Good day! This is Teacher Rowan. I'll be your guide in exploring Google Apps for education, for teaching and learning. In Google for Education, teachers can connect and collaborate easily while staying on task. It gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it. Students can learn essential skills such as 21st century problem solving, which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create, collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto huwag gawing komplikado. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Isang magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong makakasama para sa ating Math Remediation Tutorial Program. Ako po si Tutor Mark, kaya kung kayo ay handa na, siguraduhin hawak na ninyo ang inyong mga lapis o ballpen, kasama ang inyong papel o kwaderno at ating ngayong pag-aaralan, i-guide ko kayo tungkol sa tinatawag natin na geometry. Ayan. Maraming mga bata ang medyo natatakot kapag pinag-usapan natin ang paksa ng geometry, pero huwag kayong mag-alala dahil gagawin natin itong simple at unti-unti sa proseso ay matututunan ninyo hanggang dun sa complex o yung pinakamahirap na konsepto sa pag-aaral nito. Okay? Kaya kung kayo ay mag-aaral ng grade 1, grade 2, grade 3 na gustong maging advanced sa pagkatuto tungkol sa geometry, pwede kayong sumabay. Kayo naman ay mag-aaral ng grade 4, grade 5 at grade 6, ito ay maaari ninyong gamitin bilang review o remediation nga na ating tinatawag. Kaya atin nang simulan. So sa ating mga mag-aaral ngayon, ang ating tatalakayin, magsisimula tayo sa tinatawag natin na square. Okay? Yung square, alam naman natin kung paano mag-drawing nun, di ba? O, drawing tayo ng square, ha? Kuha kayo ng papel ninyo. Ayan. So pag nag-drawing tayo ng square, di ba ganito ang ginagawa natin? Ayan. Ideally, pag sinabi nating square, ay pare-pareho ang kanyang mga sides. Okay? Kaya nilalagyan ko ng ganyan. Ibig sabihin ng mga bata, magkakapareho yung sukat o yung haba ng kanyang mga sides. Yan ang karakteristik ng isang square. At kapag tinukoy natin ang pagsosolve ng area ng isang square, importanteng alam natin ang formula para ma-solve natin yun. Kung walang formula, hindi natin masosolve. Okay? Ang formula ng isang square, kinakailangan isulat ito mga bata. Magsisimula tayo sa formula na A, meaning area, is equals to, and then letter S. Ibig sabihin ng S ay side. Okay? S, and then lalagay natin ng maliit na number 2.
Yung maliit na number 2, ang tawag doon ay squared. Okay? Ang pagsusolve ng area ay inaalam natin kung ano ang nasa loob ng isang geometrical shape natin. Gaya sa image na ito, yan ay ang square. So tandaan na, nasulat na ba ninyo ang ating formula? A is equal to S squared. Yan ang formula na ginagamit kapag nagsosolve tayo ng square. Okay? Ngayon, kapag nakakita kayo ng image gaya nito, at nilagyan natin ng salitang, number na 4M. Ibig sabihin ng M ay meters. 4 meters. Okay? Ngayon, pag ganyan lang ang nakalagay, it's indicated na itong sides na mga ito na nandito ay 4 meters din. Sapagkat yan ay magkakaparehong sukat. Ngayon, para ma-solve natin, ganito lang yan kasimple mga bata. Lagyan natin ng equals. Kopyahin yung 4. Saan galing yung 4? Yung side niya. Yung side niya ay 4. And then ilalagay ninyo yung squared. Nakakasunod? Okay, magaling. Pag nalagay nyo na yung squared, ibig sabihin yan, i-multiply ninyo ng 2 beses kung ano ang ating side. Kaya ang ginagawa dyan ay 4 parenthesis 4. Tutor Mark, bakit parenthesis ang ginamit mo? Kailangan matuto tayo ngayon na kapag nag-multiply tayo, pwedeng parenthesis kasi sa higher math, parenthesis ang ginagamit. At ito ay tinuro ko na sa inyo last time na ang pwedeng pang-replace sa x, yung symbol ng multiplication ay parenthesis. Okay? So yan ang ating gagamitin na. Ibig sabihin, we will multiply the side ng naka-square at magiging 4 times 4. What is 4 times 4? Tama, 16. Kasi di ba yung multiples ng 4 na 4, 8, 12, and then 16. Kaya 16 ang ating sagot. Hindi pa dyan nagtatapos mga bata. Importanteng lagyan natin kung anong symbol ang ginamit o yung tinatawag natin na metric system. Meter ang acting ginamit, yun yung kanyang haba, tapos ilalagay nyo yung squared. Kaya ang sagot natin ay 16 meters squared or 16 squared meters. Yun ang ating magiging kasagutan dito. O di ba ang dali lang? O, balikan natin ha. Paano natin sinusolve ang area ng square? Tignan ang side. That's 4. Ilagay ang kanyang square. I-multiply. Ibig sabihin kung ito ay 2, 2 times 2. Kung yan ay 8, 8 times 8. Ito ay 4, kaya 4 times 4. And after that, once you get the answer, kopyahin kung ano ang kanyang ginamit na symbol, meters ang ating ginamit, at ilalagay ang square. Easy? O di ba ang dali lang? Kung ito ay inyong nakuha, hit like or heart. Ganyan lang kasimple kung paano tayo kumuha ng isang area para sa square. O ngayon, dagdagan natin ha, erase ko muna ulit. Lipat tayo sa item number 2. Easy round pa rin tayo pagsosolve ng square. Kung tama ang inyong nakuha, hit like or heart ha mga bata. O ngayon, lipat tayo sa susunod na average question. Easy question pa pala. Halimbawa, ito yung ating square. Tapos, ang nilagay ko ay 8 centimeters. Okay, 8 centimeters ha. Let's solve. First step, isulat ang formula. Kailangan ma-memorize. A equals S squared. O, di ba? Susunod. Equals. Substitute the sides. Yun ay 8. 8 squared. Palitan. 8 times 8. What is 8 times 8? O, multiples ng 8. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56. Ano susunod? Tama, 64. Kaya ang 8 times 8 ay 64.
Tapos, kukopihin natin, importante kung anong symbol ang ginagamit, yun din ang ilalagay. Di ba kanina meters ang ginamit natin? Ngayon, centimeters. Hindi pwedeng mamali ha? Centimeters, and then we will include squared. Pareho ba tayo ng naging kasagutan? Kung opo, magaling. Hit like or heart. At sabi nga dito ni Angel Bartolay Diaz, ganun din kay Nicole Mendoza, 64 daw po ang nakuha nila. Tama po yun. Pero dapat pag nagsisolve tayo ha, important nakalagay yung tamang label. Kung meters, meters. Kung centimeters, centimeters. Okay? Now, we move on to our average round ng ating pagsasolve ng square. Ready na? O, average tayo ha. Huwag kayong magugulat kapag nakakita kayo ng fraction sa ating illustration kasi pwede pa rin kahit may fraction. Okay? Halimbawa, ito yung square natin. Tapos ang ibinigay niyang side ay 1/4. Ayan, 1/4 ha. Tapos yan. Erase natin. 1/4 tapos inches ang aking nilagay. Okay? Yung IN, ibig sabihin niyan ay inches. Okay? Kaya ang sabi ko kanina, huwag kayong matatakot kapag nakakita kayo ng fraction. Okay lang yan na isolve. Ang babalikan lang natin ay, paano ko ba kayo ginay kung paano tayo mag-multiply before or mag-solve ng fraction. So, ganun lang ang ating gagawin. Okay? O, balikan natin ha. A is equals to S squared. Okay. Next step. Ilalagay natin yung 1/4 kasi siya yung side. 1/4. Nakuha? Tapos ang kinaibahan nito, kinakailangan ay buo nating ilalagay ang parenthesis tapos nandoon ang squared. Okay? Ganito ang tamang proseso ha. Hindi tama mga bata yung ganito. Mali to ha, wrong to. Bakit wrong? Kasi ang pinag-uusapan natin na buong is-square ay yung mismong 1/4. Kaya kapag ganito ang ginawa ninyo, mali yun. O kaya nga tayo ay nasa average round. Ibig sabihin, kung kanina, pag meron tayong side, automatic lang natin nilalagay yung square, pwede yun. Ito, pag fraction, ilagay nyo sa loob ng parenthesis. Ibig sabihin, yan yung buong kinakailangang square. Nakuha ba mga bata? Okay, very good. Kung nakuha. Remember yung sinabi ko hindi pwede yung parang ilalagay nyo lang na nakapatong yung 2 doon sa number. Next, ilalagay natin ang 1/4 times 1/4. Mag-multiply lang tayo. At kapag nag-multiply tayo ng fractions, ang pag-multiply ay padiretso. Numerator to numerator, denominator to denominator. So what is 1 times 1? Numerator to numerator. 1 times 1 is equals to, very good, 1 pa din, over. What is 4 times 4? Correct, that is 16. Ang sagot natin ay 1/16. And then we'll copy inches, tapos squared. Nakuha ba mga bata? O di ba ang dali lang? So remember, kapag tayo ay nagsosolve ng pa-fraction naman, ang pag-multiply ay napakadali. We will multiply the numerator to numerator, denominator to denominator. So 1 times 1 is 1, 4 times 4 is 16. Eh ang sagot natin ay 1/16 inches squared. Or, di ba? Nakuha ba? Kung ito ang inyong nakuha, very good. Kaya tandaan ha, sa pag-multiply natin, importante na tignan natin yung magkakapantay-pantay. So, kapag fractions, multiply the numerator to numerator and denominator to denominator. Let's have another one, okay? Kung ito ang nakuha ninyong sagot, hit like or heart. At sabi nga ni Alcris Javier Adriano, ay ang dali lang tapos nag-heart pa siya. Thank you. Ganon din kay Akisha Ariola. Lipat tayo sa second round ng average question. Erase ko na to. Paano kapag binigay kong number ay ganito naman? Okay? Tignan ko ang inyong galing. May square tayo. Tapos ang number ko ay
5 over 6, tapos inches pa rin. Okay? Paano kapag ang pinasosolve kong area ay 5 over 6 inches? Let's solve it. O, sabay-sabay tayo ha. Ano ang side niya? 5 over 6. Ano sinabi ko? Saan ilalagay ang square? Dito ba? Hindi. Dapat hindi ganyan. Anong gagawin? Tama, kung ang sagot mo ay lagyan muna ng parenthesis at saka ilagay ang square. Very good. Now let's move on. 5 over 6 multiplied by 5 over 6. Sabi ko nga, ang pag-multiply, numerator to numerator, denominator to denominator. 5 times 5, correct, it's 25. Over 6 times 6, what's the answer? Correct, it's 36. Therefore, our final answer is 25 over 36. Oops, huwag kakalimutan ang label, inches squared. Okay, nakuha ba ninyo ang tamang kasagutan? Kung opo, hit like or heart. Kaya naman sa mga nanonood ngayon at nagha-heart at nagla-like sign, thank you po. O ngayon, nagawa na natin yung easy round at saka average round ng square. Okay, yung pagsasolve ng area ng square. Ngayon, lipat tayo sa difficult round. Anong difficult round? Ang gagawin natin, decimal number. So mga bata, kapag nag-compute tayo ng decimal number, importante na sinusundan natin yung number ng o yung movement ng decimal point. Okay? So, average round na tayo para sa square ha. Okay, ready? Ito ang aking number ngayon. Meron tayong square. Tapos ang number natin ay 8.3 meters. Again, ang ating number ay 8.3 meters. Oh, huwag kakalimutan ang formula, i-memorize yan. A is equals to S squared. Okay, next. Ilagay natin ang side. Kasi magkaka-equal naman yan. Pare-pareho naman yung side niya dahil square nga eh. So, 8.3 squared. Ngayon, ano susunod natin na gagawin? Yan ay kinakailangan nating i-multiply. Ngayon mga bata, kagaya sa ginawa natin kanina, wag nating gagawin na 8.3 tapos squared kasi minsan nakakalito yung ganito dahil alam nyo ba na maliban sa paggamit ng parenthesis bilang multiplication, sa higher grades ng math, ginagamit din ang malaking tuldok para mag-signify ng multiplication. So, ibig sabihin, pwedeng makalito yan sa inyo in the future. Kaya, importante na kapag kayo ay gagamit ng decimal number o ng fraction, ilagay nyo sa parenthesis. Clear? Kailangan maging practice na natin siya or maisabuhay natin yung kapag nasa-solve kasi kapag hindi natin yung ginawa, kapag dumating tayo sa higher math, magkakaroon ng confusion kasi may mga teachers, especially nasa college, ginagamit parenthesis or yung malaking tuldok na nagsisignify ng multiplication. So ngayon pa lang habang bata kayo, kapag nasa-solve kayo at ilalagay natin sa square, ilagay nyo sa parenthesis para yan yung buong number. Hindi kayo malilito. Okay? Oh, now, our next step is to multiply 8.3 to 8.3 by itself. O ngayon, dyan tayo mag-multiply, kaya nga difficult eh. O, 8.3 times 8.3. Tapat-tapat ha? The lesson na natin to before sa ating math remediation. 3 times 3 is 9. 3 times 8 is 24. O 24. Remember, kailangan magkakatapat. Next, multiply. 8 times 3 is 24. But we need to put the 2 here on top kasi yun ang kanyang remainder. 8 times 8, o yung sobra pala. Next, 8 times 8 is 64. 64 plus 2 is 66.
Gaya ng inyo nakita mga bata, when we solve, pantay-pantay siya. Balikan natin ha. 3 times 3 is 9. 3 times 8, that's 24. Yung susunod naman, 8 times 3 is 24. Yung 4 nilagay natin dito, carry natin yung 2 sa taas kasi may number pa siya doon sa kanyang next place. 8 times 8 is 64. Plus 2, that's 66. Now, we proceed to addition. Let's add. 9 plus nothing, that's 9. 4 plus 4 is 8. 2 plus 6 is 8. And bring down 6. Let's count the number of decimal point. Count 1, 2. 1, 2. Bakit? You know, 1, 2. 1, 2. So from here, count tayo ng 2 decimal places. 1, 2. At ang ating sagot ay 68.89. We'll put here 68.89. And this time, ang gagawin natin, kukopyahin natin yung symbol, meter squared. Pareho ba tayo ng naging sagot? Kung opo, hit like or heart. Dapat ang sagot natin ay 68.89 meters squared. Paano naging gano'n ang ating sagot? Kasi nga, binibilang natin din yung number of decimal places. So you need to remember kung paano lang ang pagmumultiply noon. So, pareho ba tayo ng sagot? Kung opo, hit like or heart. Kaya naman sa ating mga manonood ngayon, sabi nga nila, yes po, Daisy Jewel Magbanuan, nakakuha daw po siya ng 68.89. Ganon din kay Kylie Winslet Ramirez. Ayan. Remember, do not forget to put or to write down our symbol. O kung ano yung ginagamit kong meters ba yan, centimeters ba yan, inches, tapos lalagyan natin ng square. Okay? Isa pang item para sa difficult round. Di ba? Kaya difficult kasi marami nagkakamali kapag nagsusolve ng decimal. Kaya dapat ay maingat tayo. Okay? O, eto na ang ating next item. Drawing tayo ulit ng square. O sabayin niyo ako mga bata our digit now is 10.6 meters. Ito daw, square na ito ay 10.6 meters. Let's write down the formula. O sabay-sabay tayo, dapat memorize. A is equals to S squared. What is our side? Substitute it. 10.6. Ano sabi ni Tutor Mark? Ilagay sa parenthesis para hindi ka malilito in the future. Lagay ang squared. Ibig sabihin, i-multiply natin ng 2 beses ang 10.6. 10.6 times 10.6 ang ibig sabihin niyan. And have your scratch paper with you. Let's multiply 10.6 times 10.6. Huwag matatakot sa pag-multiply. Ready, go. 6 times 6 is 36. Carry 3. 0 times 6, 0. Plus 3, that's 3. 6 times 1 is 6. So, for our first digit, for our first line, ito ang ating nakuha. Next, multiply natin yung 0 sa 6. 0 times 6 is 0. 0 times 0 is another 0. 0 times 1 is 0. Remember, any digit na i-multiply sa 0 ay nagiging 0. Next is 1. 1 times 6 is 6. 1 times 0 is 0. 1 times 1 is 1. Identity property, pag minultiply sa 1, yung pa rin ang kanyang magiging sagot. And then, let's add. Tapat-tapat, 6. 3 plus 0, 3. 6 plus 0 plus 6, that's 12. Carry 1. 1 plus 0 plus 0, 1. And then bring down 1. Now, let's count the number of decimal places here. 1, 2. There are 2 decimal places, therefore, count 1, 2. Andito ang ating ilalagay na decimal point. Therefore, our answer is 112 and 36 hundredths, tapos meters squared.
Oh, di ba? Ang dali-dali lang. Pareho ba tayo ng naging sagot? So you should have 112 and 36 hundredths meters squared. Okay? 112.36 tapos meters squared. Yan po ba ang inyong naging kasagutan? Kung opo, hit like or heart. O diba, sa ating ginawa ngayon, nakita ninyo na, ay, madali lang pala ang pagsusolve ng area ng square. Yes, madali lang. Actually, ito yung pinakasimple sa lahat. At importante na habang ginagawa natin to, ay na-memorize ninyo yung formula. Because without the formula, you will be having difficulty in solving any geometric information or yung lesson tungkol sa geometry. Kaya sa part na ito, o di ba? Nakapag-solve tayo ngayon ng simpleng number, yung whole number. Nakapag-solve din tayo ng paano kung fraction. At nakapag-solve din tayo kapag naging decimal number. Lahat ng yun ay possible when we solve something like this. Kaya kung 112 and 36 hundredths meters squared ang inyong sagot, very good. Kaya kay Rico Martinez, Jerlyn Yandan Patdu at kay Kevin Neil Andres Pastor, ayan, magaling dahil tama ang inyong naging kasagutan. Now, dahil nakuha ninyo ang tamang kasagutan, eto ngayon ang aking huling activity. So, magbibigay ako ng items na kailangan nyong isolve. Okay? Ready kayo? Eto. Tignan ko kung kaya nyong isolve ito. Magbibigay ako ng mixed number. Ayan. Siyempre, kung kanina nasa average round yung proper fraction, ilalagay ko sa difficult round kapag naging mixed number. Ito yung number natin ngayon. Our digit. Oh, challenge to We have 2 and 2/3 inches. Ay, napakamot sila no. Tutor Mark, paano namin isasolve yan? Igagay ko kayo At kapag nakita niyo itong number na ito, mamaya sa bahay, practice lang kayo ng practice. Gawin yung guide itong gagawin natin, First step is to write down the formula. A equals to S squared. Ayan. Nakuha. Susunod, ilagay na natin kung ano yung number. The number is 2 and 2/3. Remember, ilagay sa parenthesis and put a square. Get it? Anong susunod na gagawin natin? Huwag kayong iiyak, madali lang to. Ang susunod na step, babalikan nyo lang yung lesson natin ng pag nag-convert tayo ng mixed number to an improper fraction. So let's convert this into an improper fraction first. Kasi pag nag-solve ka ng area, kailangan numerator, denominator lang ang makikita natin. Okay? So, to do that, mag-scratch ka muna. Ang gawin mo, di ba ito yung whole number? 2 times the denominator, 3. What is 2 times 3? 6. Di ba yan yung ginawa natin? Copy mo yung 6, plus mo yung numerator. What's the answer? 6 plus 2? That's 8. Therefore, our numerator is 8/3. Naalala nyo ba yun mga bata, yung tinuro ko? Paanong naging 8/3? Again, let's go back. The whole number is here, that's 2. Multiply natin sa denominator na 3. You'll get 6. Put 6 and plus the numerator which is 2, the answer is 8. So our improper fraction, kapag convert ang 2 and 2/3, ay 8/3. Naalala na. Ibig sabihin, yun yung tinutukoy ko last time na lahat ng tinuro natin ay magkakadugtong, lalo kapag paakyat tayo sa higher form ng math. Ngayon, naalala na ninyo, that's 8/3. Next, we put the parenthesis and now it's normal. Di ba ito yung inaaral natin kanina na uulitin lang natin. So, 8/3 times 8/3. Let's multiply now the numerator to numerator and denominator to denominator. So our answer is 8 times 8 is 64. Over 3 times 3, that's 9. So our answer is 64/9 inches squared. Pero kapag yung teacher ninyo sinabi,
the final answer should be a mixed number, then convert mo to sa mixed number. Anyway, this is also a correct answer. Yun nga lang, may mga teacher na sasabihin, pag improper, gawin mo pang mix. O kaya pag mix, gawin mo improper, may mga ganun na direction. So if in case na gano'n na nangyari, divide mo na lang siya. 64 divided by 9. Okay? Next, to do that, what is 64 divided by 9? The answer is, correct, 7. 7 times 9 is 63. Subtract it. 4 minus 3 is 1. 6 minus 6 is nothing. Therefore, ang mixed number naman na conversion ng 64 over 9 ay pwedeng maging 7 and 1 over 9 inches squared. So pwedeng or. Clear? Our final answer could be 64 over 9 inches squared or 7 and 1/9 inches squared. Sana ay nakuha ninyo ang tamang kasagutan. Kaya sa mga nakakuha po nito, gaya ni Jerlyn Yandan Patru, ganun din kay Aguila Galagher, yan, very good. At kay Stephanie Ann Villaluz, tandaan ninyo yung tinuro ko ha. Once you have all of the correct concepts in mind, hindi na kayo kinakailangan matakot pa sa pagsasolve ng mathematical equations. Anong natutunan nyo ngayon? Importante na kapag may fraction at i-square natin siya, hindi basta-basta naglalagay ng number 2 na maliit sa tuktok. Ilagay nyo yan sa loob ng parenthesis. It should be a practice now. Maliban doon, kapag nakakita kayo ng decimal number, same thing, ilagay nyo sila sa parenthesis lalo kapag nilalagay ng square. Dahil in the future, it might cause problems, lalo na kapag ang teacher ay gumagamit ng malaking tuldok para sa pagsisignify ng multiplication. Kaya hanggang ngayon, o ngayon pa lang, ay gawin nyo ng practice ito mga bata dahil simple lang ang math if you follow the different processes. I hope ay natutunan at na-enjoy ninyo ang ating unang paksa for geometry, ang pagsosolve ng area ng isang square. O di ba? Kaya pwede rin yung i-download mamaya o puntahan sa DepEd Commons yung mga exercises na aking ilalagay para pwede nyong i-practice ang pagsosolve. Sa darating na Wednesday, ang ating next topic naman ay tungkol sa area ng isang rectangle. At maliban doon ay magko-combine tayo ng rectangle at ng square. Kaya abangan yan sa Wednesday. Kita-kits tayo muli para sa ating math remediation program. Muli ako si Tutor Mark. Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!